Ito. Ay, sir! Magkano hong bangos? 160 isang kilo. 160? 160 na lang kilo, bangos! Hindi naman sariwa. Ay, kakukuha lang. Sir, kakikilo ko lang. Saan galing? Saan po? Anda? Ilang kilo? Ibigay mo muna na ko. Sariwa ba? Kakukuha talaga lahat yan, sir. Promise na promise. Ganun ba? Ilang kilo Isang po? kilo, ilang piraso? Yung isa, walang isang kilo. Yung dalawa, mahigit. Yung sariwa, bigyan mo ako. Sir, pag hindi sariwa, ito ibalik mo sa akin, kukunin ko. Paano Promise. Paano maibabalik? Luto na. Hindi pag hindi na sariwa ka. Siyempre. Ano, kakaliskisan, sir? Hindi na. Pang-ihaw. Pag-ihaw lahat, ilang piraso po? Dalawa lang. Biyak sa gitna. Opo, 160 at saka 130, sir. Morning po. Ano sa inyo, sir? May bibingka, sir. Balik po ako. Balik po ako. Flowers for you. May baby, sir. Kami. Ate, saan po tindahan na isda dito? Okay. Ito pala. Wala. Magkano diyan po, te? 350, sir. 350? 350 sa puso. Ba't 320 lang yan? 310 po tulong mo namin, sir. Ilang kilo, sir? 320? 350, sir. 250? May isang kilo yan? Mahigit, sir. 385. 370 na lang. 380 mo na lang yan, sir. 280. Sige nga pa, May slice mo, sir. pa-slice. Pwede nga tin, sir. Order ko lang. Pag ganun. Saan mo ang tindahan ng isda dito? Dito lang, sir. Three. Meron ho bang natitinda dito ng pandesal? Diyan po. Mainit. Diyan po. Hindi po. Salamat po. Dalawa. Morning po. Bangus. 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 Bangus.
Bangos. Ate, magkano yung bangos? Yung mga katuling, 160 sir. 160. 160. Ito 150. Ha? Jadi 2 piraso surok may sa kilo. Ito niya tayo sobrado. Hindi kayo. Bangos. Dito, oh. Dito. Ay, sir! Magkano yung bangos? 160 isang kilo. 160? 160 na lang kilo, bangos! Hindi naman, hindi naman sariwa. Ay, kakukuha lang. Sir, kakikilo ko lang. Saan galing? Sa anda po. Anda? Ilang kilo? Ibigay mo muna na ko. Sariwa ba? Kakukuha talaga lahat yan, sir. Promise na promise. Ano ba? Ilang kilo Isang po? kilo, ilang piraso? Yung isa, walang isang kilo. Yung dalawa, mahigit. Yung sariwa, bigyan mo ako. Sir, pag hindi ito. sariwa, ito ibalik mo sa akin, kukunin ko. Paano mo na? Promise. Paano maibabalik? Luto na. Hindi pag hindi na sariwa ka. Siya ga. Ano, kakaliskisan, sir, hindi na. Pang-ihaw. Pag-ihaw lahat, ilang piraso po? Dalawa lang. Biyak sa gitna. Opo, Sa 160 at saka 130, sir. 160, 130. Iyakin sa gitna, doon sa likod. Oo, pang-ihaw. Meron man nagtitinda ng mangga dito? Mangga. Manggang hilaw. Bibili ka? Hindi, ipapalamang ko. Doon, pagtitingnan niya doon, pero ang alam ko, wala. Awan mangga nga ilaw tatan. Mangga nga na, atawanan niya. Pero try mo lang doon, sir, sa prutasan. Kasi, Ay, doon daw sa labas dyan, sir. Sa labas daw dyan. manggang hilaw. Opo. Saka kamatis. Ay, sausawa na, sir. Hindi, papalamang ko sa loob niyan. Masarap yun eh. Lagyan ng manggasan. Mangga. Alisin ko na lahat ito, sir. Oo, mukhang hindi sariwa. Ito. Ito ang press na bango, sir. Wala yung okay. Ito nga, pag hindi sariwa. Bakit sa anda meron na rin fish pan ang mga bangos? Di ba dapat tatagupan ng marami niyan? Hindi. Saan lahat? Saan talaga marami? Kukunti lang pala ang ano, tinda dito. Hindi, sir. Mamaya kunti. Marami. Pero ngayon, wala masyado maalon. Ah, Wala masyadong isda. maaga pala ako. Itong dito kaya ni natin. Ito, mura lang ito, sir. 150 lang tinda niya. 150? 120. Yang 150 na lang tinda mo ito. Mahal! 160, 180. Galing ako Agno, magkano lang? 5/3 at saka ilan ito? 5 enough lang mo na ha. Magkano? Walang 10. Itong 10 lang siya. 290, sir. 90. Balik na mo ako natin. 90. 100. Kinong kami yata. Ito ba? Ito ba ate yung 120? 150, sir. 150? Pwede din sa 140 yan. Titikman ko lang. 130 na. Ay, wag sir. 150 lang. Ha? Libre na kita ikubag. 1 kilo lang. 1 kilo, dalawa? Tatlo? Kaya sa tatlo yan. Hindi sir kaya. Mga dalawa lang. Dalawa, sige. Paki-todas na. Patayin na. Anong gagawin sir? Iihaw ko eh. Okay sir, 150 muna yan. Okay. Ilan yan? Dalawa sir. Okay. Antay na lang di ka man lagi dyan. Ito na abot. Mais ka sa Nagatikis na ito. Ate.
Ito. Ate, walang tahong dito, tahong. Wala kasi. Pero may nagtitinda. Pag dumating, meron man. Wala pa. Wala pa. Maalon na eh. Magkano yan? 150 sir. Sobra pa nga yan. 150. 150. 150. Eh, wala akong ano, kunin nyo lang isang daan. Oop, nahulog. Okay, salamat po. Ate, ibabalik ko pagkabila sa apa. Sir, maraming fish meal, sir. Sige po. Oo. Ate, magkano yung sibuyas? 31 po. 30, 1/4. Opo. Sibuyas. Walang mangga dito ngayon, hilaw? Wala. 1/4 kukuha ko at saka ano? Kamatis. Magkano kamatis? 25 1/4. Sige. Bili po kayo. 1/4. Liliit pala ng sibuyas dito. Mga ilang piraso yun? Mga 15 lang. 15. Sige nga. Depende po sa kalakit kaliit. Pwede sa kalaki. 40 po. 40. Sige, pwede na yan. Kamatis. 25 1/4 po. Sige, kukuha ko. Kamatis. Maganda ba tong kamatis mo? Okay na yan. 5. Itlog na maalat. 15 po isa. Ha? 15 po isa. Sarap pa? Naglalangis? Medyo lang po. Medyo lang? Ah, 40 po yung kamatis, sir. sige. 3. Itlog na maalat. Three in 1 coffee. Meron po. 3. Anong 3 in 1 po? Original, creamy latte, Original. biscuit. Original. Ilan po? Magkano isa? 13 po. 13 po isa. Mga 5. Limaman best original. Saka kukuha kong kalamansi. Pwedeng piraso lang nito? Okay po. Oo. Toyo yung sachet. May 12 po, may 8. Yung 8 lang. Oh. Libre na tong bawang. Ano pa? Toyo. Kalamansi. Lagyan ko ng luya. Digital luya mo ah. Limadot, di ba? Wala bang luyang maganda? Oh. Toyong maliit. Nandiyan na yung toyong maliit. Saan ako makakabili ate ng pandesal na init? Diyan po sa kabila. Okay. Sa bakery po. 228 po lahat, sir. 128.
Nandyan yung itlog na maalat. Meron na po sir. Meron ka mong malaking bag. Seiko bag po. Meron po. Yung kakasya ito. Yung kakasya ito. 10,450. 10, 450. 15 po ito malaki. Sige, okay na yan. Ilagay natin tong mga pang-ihaw natin. Isa, dalawa, tatlo. Pwede pakisarado to ate. Ay, di ko na po lalagay ito. Oh, sige, lagay na. Mga mangot, mga moy sa sasakyan eh. So, magkano lahat yan? 243 po sir. 243. Kulang. Kulang pera natin. Todos tayo. Ito pala oh. Tayo ng isan. Meron ka bang mantikilya dyan? Angkor o ganun. Palaman sa pandisan. Mantikilya, dairy cream, ganun. O, pan lang po. Buttercup. Buttercup, pwede na yun. Balit po malaki. Tignan ko yung size. Dito po yung malit po namin oh. Pwede na yan. Pakibawas na lang. 35. Yung kape, nandito na. Meron na po. Panapon? Okay na. Ayan, pakilagay dito. Gusto niyo madam? Thank you sir. Thank you. Ayan, pandesal. Ay, pandesal kay... Pandesal. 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 Magkano isa? Ay, dos. Dos, 20. Ayan, pandesal. Ay! Ito yung pandesal po. Matigal lang. Ate! Ginagawa pa yata? Ginagawa pa yung pandesal? Pandesal. Pandesal. Aga pala. $20? Sana ito dito. 20. $20. Meron pa ba ako sukle?